buntagan ninyo mga kumas! Ako dahil si Ronnie Louis and this is my channel. So, welcome to my vlog number 1. So, karong adlaw na ako diri sa balay kay buntag pa bago pa ako namata, karon pa ako namata. Ito yung pagpananaw. Karon pa ako namata, guys. Kay karong adlaw magtiwas mi sa mong thesis sa Filipino kay hapit na ang bakasyon. Hapit na ang bakasyon, guys. So ready na for summer. Init, di ba? So summer is hapit na, Marso na. So hapit na ang summer. So karon magtiwas mi kamo sa among thesis kay hapit na ang ting clearance. So kailangan namin masayna og clearance kay gusto mi mo pasar. Kaming grupuha. So moabot ang panahon nga makapasar lagi mi, maka-defend rami nya March. This month is March. Oh, di ba? So karong adlaw magtiwas mi sa mong thesis kapila yan og ibalik-balik. So yes, karon adlaw ako nang gingon. Sunod sa kahuman sa akong gingon ganiya, mubalik ko karon sa gym kay it's Friday. So dugay na ko wala naka-gym og balik kay nagpahuway. Na ako'y sakit. Sakit sa akong tudlo. Sakit kaya akong tudlo kay nasuntoy ko kay gaduwa mi og basketball. Nasuntoy ko mo tong wala ko ka gym kay dili ko karsa og mga 300 to 400 pounds. Diba? Power. So karong adlaw mobalik ko karon sa gym nya makipagkita ko sa akong mga gym body adto. So later on magkita-kits lang ko sa gym kung kinsa mo gym at nga gym, di ba? So karon sa pagkakaron, time check. Hapit na mag-alas 12. Dali ra kayong panahon basta way klase, di ba? So dili na nato dugayon pa paano na mo maligo. Kung ready na ba mo mutanaw og mo kuyog na ako karong adlaw. So let's do this now. Kira kayo. Da kayo. Easy kayo. Puta shit. So guys, sapit na may moment sa mong thesis. So, check ko ang nalang bek. Title. O... So, pagpupula sa title kung... So, pagpupula sa thesis kung may title, bulok ka, no? Puta shit. Hindi ba joke na to, guys, Hapit na tabek. Hapit na kayo. Dumaya lang utong grade 12 na ta. Hapit na ta moment. O, ang kuwang na to is kanang curriculum vitae. Hindi man sila nga tulo may kabok. Yang curriculum vitae may katagsa niya. Usara man may kay usara man mga na. Puta shit. Si topic na tabek. Topic na mo kay. Ikaw. Puta shit. What? Kana magong thesis. Kita ro ituto anak. Lutoto din na na. Ugod kay ituto. Kirag basahon na ba basa tao panagsara yung basa tao mga nerd na kita
Kita ba ka nga mabasa tang barkadaha? Hindi, hagwago ang mga thesis ay may pagkuan. May pagkuan mo. Kita ba yung problema? Kita ba yung patisyon? Diyan may mong gamit sa thesis na. Encode. Wow! Puta shit. Anytime I'm alone, I can help thinking about you. Tell me I'm the every motherfucking tell me every motherfucking tell me I'm the tell me every motherfucking tell me I'm the motherfucking tell me every motherfucking tell me I'm the motherfucking tell me every motherfucking tell me I'm the quick as you rise, just as quick as you could fall. Oh no, I can't fuck with that at all. Can't fuck with that at all. So, what's up mga kumas? So, nakauli na ako karon gikan sa akong mga lakaw ganiyang buntag. So, karon na nako balik sa balay and gabi na. So, wala kay ko ka video sa pag-gym na ako ganiha kay nalubat niya akong cellphone. So, pawit lang ko next time. Just watch into my next video. So, sa gusto nga mag-gym day, ato lang mo sa backbones. Karong kung ganan mag-hashtag summer goals or summer body. Ato lang sa backbones. Mag-gym ta ato. Nara ko ato kapunay. And takits na ta mga kumas and wish us luck na mong mananamong Filipino thesis kay hapit na ang bakasyon na sana namin sa among clearance para ma-feel na ako ang vacation. So yeah. It's time to sleep na. Thank you so much mga kumas. This is Ronnie Louis. Thank you for watching my video. Hope you enjoy. Don't forget to subscribe to my channel, like, comment, and share. Thank you so much mga kumas. See you in my next video. This is Ronnie Louis. Chick and peace out. Kumas!